Sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung step-by-step procedure kung paano tayo magta-transfer ng pera from GCash natin papuntang Lazada wallet. Yo mga dre, ako nga pala si Ernst and welcome back sa aking channel. Bakit nga ba natin kailangan mag-transfer ng pera sa ating Lazada wallet? Dahil may gusto tayong bilhin sa Lazada. Kahit anong products man yan, either para sa sarili natin, sa mga kaibigan, sa nanay, sa tatay, sa magulang, mga gamit sa bahay, gamit pambata, gamit sa loob ng bahay, gamit sa eskwela, kakailanganin natin ng pera sa Lazada wallet natin para mabayaran natin yung bibili nating item sa Lazada. Para kahit wala tayo sa ating mga bahay, kapag nag-deliver yung courier ng in-order natin from Lazada, hindi mamumroblema yung mga taong nasa bahay natin natatanggap ng ating parcel. Para gawin yon, hindi ko na patatagalin pa. At ipapakita ko na sa inyo ang step-by-step procedure ng pag-transfer ng fund from GCash papuntang Lazada wallet natin. So tara, samahan nyo ako. Ito na ang step-by-step procedure ng pag-transfer ng fund from GCash to Lazada wallet. Mula dito sa ating GCash app, pupunta tayo sa ating Lazada application. I-close lang natin tong GCash natin kasi hindi tayo dito pupunta sa loob ng GCash. Open natin ang Lazada. Pag open natin ang ating Lazada app, hanapin natin yung account sa bandang lower right corner yan. Account button. Open natin yan. And ngayon, nasa account tab na tayo. Hanapin natin dito yung Lazada wallet. Lazada wallet. So, dito sa Lazada wallet, under niya, hanapin natin yung cash in. Cash in button. Open natin yung cash in button. Cash in. Ngayon, nandito tayo sa cash in page. Basahin natin kung anong meron dito. Top up. Ang nakalagay dito ay top up, pero pareho lang yun. Ibang term lang yung ginamit. Icon search. Icon card. Ike more. 01CN01 Riz. 3 stars. Select top up amount. Peso sign. Lalagay tayo ng amount dito. Minimum amount. Peso sign 20. Ibig sabihin yan, ang pinakamababang pwede nating i-cash in ay 20 pesos. Enter top up amount. Text field. Dito natin ilalagay yung amount kung magkano yung gusto nating i-cash in. Lagay ko dito example ay 20 pesos kasi wala pa naman akong gustong bilhin. As example lang, lagay ko lang 20 pesos. 2 quote 0 done. Text field 20. Continue. After natin malagay yung amount, i-press natin yung continue button sa lower right corner yan. Continue button. Loading ellipsis. Select cash in method. At ngayon nandito tayo sa select cash in method page. Select cash in method. Bali, ang nakalagay dito ay yung iba't ibang paraan kung paano natin mapapasahan ng pera yung Lazada wallet natin dito. Nakasulat yung iba't ibang bangko. Pero, in this view, wala pa rito yung GCash. Ngayon, para mapuntahan natin yung GCash, i-click natin tong View All Cash In Methods. View all cash in methods. Over-the-counter outlets. Pag press natin yan, makikita na natin dito yung GCash. Bank account. Over-the-counter GCash e-wallet. Ayun, nasa pinakababa yung GCash e-wallet.
Open natin yan. GCash e-wallet. You can now use your GCash balance for cash in Lazada wallet. Press natin yung add GCash account. Add GCash account. Please take note of the following before you proceed. Bali, kailangan nating basahin tong sabi niya kasi please take note about the following before proceeding, ano? Ibig sabihin, importante to na basahin. Try natin basahin. 1. You have an activated GCash account. So, number 1 daw, dapat meron kang activated GCash account. At kailangan verified yan, ano? Kung hindi pa verified yung account nyo sa GCash, ilalagay ko sa description ng video na to yung link kung paano mag-verify ng GCash account. 2. Ensure you have sufficient balance in your GCash account to cover the total cost of this order. Pangalawang araw, dapat sapat yung balance natin sa ating GCash account para makapag-transfer. Halimbawa, 20 pesos yung ita-transfer natin, dapat may 20 pesos rin sa ating GCash account. 3. Ensure you are able to receive your OTP, one-time password, on your mobile and have your GCash 4-digit PIN. At dapat, nasa tabi lang natin yung phone na gamit natin sa GCash. Nang sa gayon, makaka-receive tayo ng OTP kapag may pinadalang OTP. 4. You will be redirected to GCash website to complete your payment. At kung meron tayong mga items na yan, yung 4 na items na nabanggit, press na natin yung confirm button. Confirm. At ngayon, mapupunta naman tayo sa login page ng GCash. Nasa web login page siya. Makikita natin dito yung number natin sa GCash. Ngayon, kung hindi ito yung gagamitin nating number sa GCash, kung iba man, pwede nating palitan yan. Login to pay with GCash. Lalagay natin yung number natin dyan na gagamitin sa GCash. At pag nailagay na natin yung tamang number dyan sa GCash, i-press na natin yung next button. Pag press natin ang next button, may marireceive tayong OTP. Next. Enter the 6-digit authentication code sent. Bale, dito na tayo sa page kung saan ilalagay natin yung OTP na marireceive natin from GCash. Login to pay with GCash. Enter the 6-digit authentication code sent to your registered mobile number. Text field. After natin mailagay dito yung OTP, yung 6-digit code na marireceive natin, i-press lang natin yung next button. Next. At pag nailagay na natin yung OTP, pag-press natin ng next button, dito na tayo mapupunta. Enter your 4-digit MPIN. Input natin dito yung 4-digit code, MPIN natin sa GCash. After natin ma-input, press natin yung next button dito sa baba. Next. Lazada. Amount due. PHP 20.00. So, yan yung amount na ipapasa natin. GCash balance. At makikita rin natin ang ating GCash balance dyan. And then, next, tignan natin. By confirming, I give my consent to collect, use, process, analyze and store my personal data based on prescribed retention period to facilitate my transactions and avail of GCash services. Kung agree tayo sa sinasabi dyan, i-press na natin yung agree and pay. Agree and pay. Pag press natin ng agree and pay, ito na yung mapupuntahan Cash natin. in success. Okay, nakalagay na ay cash in success. Thank you. We have received your cash in. Cash in amount, peso sign. 20.00. And ayan. Press natin yung done and check natin sa Lazada wallet kung may pumasok na. Done. We have received your top-up payment. Oh ha? Sabi niya, na-receive na yung top-up payment. Your wallet balance, 20.00. Alright, may 20 pesos na tayo sa ating Lazada wallet. Got it. Wallet. Wow, so ganun lang siya kadali mga dre. So ngayon, pwede nyo na siyang subukan sa inyong mga sariling phone at Lazada app. And madali lang siya mga dre. So huwag kayong matatakot dahil secure ang transaction na to.
Kita nyo, may OTP na, may MPIN pa, and pinapa-agree pa tayo bago magbayad. At hanggang dyan lang tayo sa video. At kung may natutunan ka, nagustuhan mo ang video na to, please consider to press the like button and mag-subscribe ka na rin sa aking channel para sa mga susunod na video, mano-notify ka. And hanggang doon lang, maraming salamat and have a nice day. Bye-bye!